Magandang buhay! Ang ating asignatura ngayong umaga ay ang Araling Panlipunan 5 para sa Quarter 2, Week 2 and 3. At ang ating tatalakayin ay ang Pagsasailalim ng Katutubong Populasyon sa Kapangyarihan ng Espanya. Sa matagumpay na pagkakatatag ng kolonyang Espanyol sa Pilipinas, sa pamumuno ni Miguel Lopez de Legazpi noong 1565, nagsimulang magbago ang kinagis ng pamumuhay ng mga katutubong Pilipino na napasailalim sa kapangyarihang Espanyol. Sinasabing malaki ang papel na ginampanan ng simbahan o relihiyong dala ng mga mananakop sa tagumpay ng kolonyalismo. Gayun din, Nagpatupad ng iba't ibang patakaran ang pamahalaang Espanyol upang maging mas epektibo ang kolonyalismo. Gayunpaman, mayroon namang mga katutubo na hindi nasakop at naipagpatuloy ang kanilang pamaraan ng pamumuhay. Isang malaking hamon ang kinakaharap ng mga katutubo bunsod ng kolonyalismong Espanyol. Nagpatupad ng iba't ibang paraan ang mga Espanyol upang maging matagumpay ang pananakop gaya ng Christianization, reduksyon, tributo, encomienda at sapilitang paggawa. Malaki ang naging epekto ng mga patakarang ito sa pamumuhay ng mga katutubo bagamat instrumento mga ito sa pagsakop sa Pilipinas. Sa araling ito, tayo ay may layunin na masuri ang mga paraan ng pagsasailalim ng katutubong populasyon sa kapangyarihan ng Espanya sa pamamagitan ng persang militari at kristyanisasyon. Bago tayo magpatuloy, ating gawin ang gawain sa pagkatuto bilang isa. Basahin at unawain ang mga pangungusap. Isulat ang fact kung may katotohanan at bluff kung walang katotohanan. Isulat ang sagot sa sagutang papel. Para sa unang bilang, isa sa layunin ng pagsakop ng mga Espanyol sa Pilipinas ay palaganapin ang Kristyanismo. Para sa ikalawa, Napipilitan ng mga katutubong magtrabaho upang mapaglingkuran ng mga Espanyol. Para sa ikatlong bilang, nagbabayad ng buwis ang bawat pamilya. Ikaapat, ang mga tapat na sundalo sa hari ng Espanya ay pinagkakalooban ng ginto. At ang ikalima, ang mga katutubo ay sa pinalipat ng tirahan sa sentro upang madaling mabinyagan. Ngayon, mga bata, atin nang sagutin. Para sa unang bilang, ang sagot ay fak. Sa ikalawang bilang, ang sagot ay fak. Para sa ikatlong bilang, ang sagot ay fak. At para sa ikaapat na bilang, ang sagot ay bluff. At ang ikalima, ang sagot ay Nakuha niyo ba ang mga tamang kasagutan, mga bata? Ngayon naman, atin ang talakayin ang unang paksa. At ito ay ang Kristyanisasyon. Malaki ang papel na ginampanan ng simbahan sa pagpapatupad ng kolonyalismo. Bukod sa kayamanan, kapangyarihan ng kolonya sa mananakop, isa rin sa mga layunin ay ang pag-iigting ng kolonyalismo ay ang pagpapalaganap ng relihiyon. Naging kapakinapakinabang ang ideyang ito sa mga Espanyol sapagkat nagkaroon ng isang dakilang dahilan ang kolonyalismo at ito ay ang pagtatangka ng mga Espanyol na sa pamamagitan ng kolonyalismo ay maililigtas ang kaluluwa ng mga katutubo sa pamamagitan ng pagtanggap nila sa bagong relihiyon. Kaakibat nito, pilit ipinauunawa ng mga Espanyol sa mga katutubo na ang kanilang katutubong relihiyon ay hindi na dapat pang ipagpatuloy sapagkat di umano ito ay paganismo o pagsamba sa maraming Diyos at Diyos ang pinaniniwalaang narinirahan sa kalikasan. Ang unang misyon Kaugnay ng pagpapalaganap ng Krisyanismo, tiniyak ng Espanya ang pagmimisyon ng mga paraile sa kolonya. Tinawag na Krisyanisasyon ang pagmimisyon ng mga paraile at hinikayat ng mga paraile ang mga katutubo natanggapin ang reliyong krisyanismo. Sa pagdating ni Miguel Lopez de Legazpi noong taong 1565 sa Pilipinas, kasama niya ang limang paring Agustinian na pinamumunuan ni Andres de Ordeneta. Sumunod ang iba pang paring Agustinian at sa pagdagdag ng kanilang bilang, itinalaga sila sa iba't ibang lugar tumukoy din ng kura paro sa bawat lugar na ito. Unang ipinatupad ang pagmimisyon sa Cebu kung saan unang tumanggap ng Krisyanismo ang pamangkin ni Raha Tupas na nanggangalang Isabel na sinundan ng pagbibinyag sa pito o walong batang malapit ng mamatay at ilan sa nagpalit ng paniniwala noong 1566. Kasama rito ang isang Muslim mula sa Borneo na si Kamutuan kasama ang kanyang anak, Manugang at Apo. May ilan pang taga sibuan nagpabinyag hanggang sa magpabinyag na din si Rahatupas at ang kanyang anak na si Pisukan. At ang iba pang mga pinuno noong Marso 1568. Sa pagtanggap ng kanilang mga pinuno sa bagong reliyon ay marami na rin mga katutubo ang sumunod at nagpapinyag sa Kristyanismo. Ang pagpapatuloy ng misyon Bukod sa Cebu, naging aktibo ang mga prayle sa pagmimisyon sa Maynila, partikular sa Tondo at Pasig, gayon din sa Gitnang Luzon, Timog Luzon, Ilocos at sa iba pang bahagi ng Visayas. Bukod sa mga Agustinian, nadagdagan pa ang mga misyonerong prele na itinalaga sa Pilipinas. Dumating ang mga Franciscan noong 1577, sinundan ng mga Jesuits noong 1581, at sinundan ng mga Dominican noong 1587 at ng mga Recollect noong 1606. Dahil sa pagdami ng mga prayleng misyonero sa Pilipinas, naging mas aktibo ang pagpapalaganap ng Kristyanismo kung kaya't kinakailangan magtatag ng mga diocese na binubuo ng mga pinagsama-samang parokya. Nagsimula ang pagtatatag ng mga diocese sa pagdating ng unang obispo ng Maynila na si Domingo de Salazar. Sinundan ito ng pagtatatag ng iba pang mga diocese sa Cebu, Nueva Cáceres sa Kapikulan, Nueva Segovia sa Hilagang Luzon at Panay. Mga pagbabago at pagpapatuloy sa paniniwalang panrelihiyon. Ano nga ba ang mga pagbabago dati at yung Kristyanismo? Dati, maraming espiritu ang sinasamba. Samantalang sa Kristyanismo, isa lamang Diyos ang sinasamba. Pangalawa, kung dati ay nasa kababaihan sa katauhan ng mga babaylan ang pamumuno sa larangang espiritual, sa Kristyanismo naman ay nasa kapangyarihan ng kalalakihan nang pari at walang karapatang humawak ng kapangyarihang panreliyon, ang kababaihan. Pangatlo, Kung dati ay walang tiyak na lugar na sambahan ng mga espiritu, mga bagay na kalikasan ang lugar na sambahan na sa aminisim o katutubong reliyon. Sa krisyonismo naman, ay mahalaga ang pagpapatayo ng simbahan bilang banal na espasyo ng pagsamba sa mga mana ng palataya. Ano nga ba ang halaga ng tributo o ng buwis? Upang makalikom ng pondo mula sa kolonya at matustusan ang pangangailangan nito, ang paniningil ng tribute o buwis ay isa sa mga pangunahing patakarang ipinatutupad ng mga Espanyol. Ang pagbabayad ng buwis ay simbolo ng pagkilala sa kapangyarihan ng hari ng Espanya. Sinimula ang pangongolekta ng, pang ng tri tribute o tributo noong 1571 na nagkakahalaga ng 8 reales, naging 10 reales noong 1589, hanggang sa naging 12 na reales noong 1851 ang sedula personal ay dumating noong 1884. So pagdating ng 1884, ipinatupad ng mga Espanyol ang sedula personal. Ito ay kapirasong papel na tinatanggap mula sa pamahalaan bilang katibayan ng pagbabayad ng buwis. Kung ang tributo ay pahirap sa buhay ng mga katutubo, doble ang pahirap na dulot ng sedula personal sapagkat kailangan lagi itong dala ng katutubo saan man siya magpunta. Nagpapatunay ito ng kanyang pagkakakilanlan at ng kanyang lugar na panirahan. Kung wala siya nito, maari siyang pagbintangan bilang tulisan sino mang mahuli na walang dalang sedula personal ay pagmumultahin at kung walang pangmulta ay ikukulong. Maraming katutubo ang ikinulong noong panahon ng kolonyalismo. Dahil wala sa walang dalang sedula personal. Bukod sa tribute, marami pang ibang buwis ang ipinataw sa mga katutubo. At ito ay ang Donatibo de Zamboanga, Falia at Vinta. Ang mga buwis na kailangan bayaran upang suportahan ang hukbong militar sa pagsugpo sa pananalakay ng ilang muslim sa mga pagkakataong nambibihag sila ng mga katutubo upang ibenta bilang alipin. Encomienda unang patakarang ipinatupad ng mga Espanyol sa kolonya ang sistemang encomienda. Ang encomienda ay teritoryong ipinagkatiwala sa mga conquistador. Batay ito sa kahilingan ni Miguel Lopez de Legazpi na siyang naging kauna-unahang gobernador-heneral sa Pilipinas. Ang paggawat ng encomienda ay nagsilbing pabuya o gantimpala sa mga Espanyol na nakatulong sa pagpapalaganap ng kolonyalismo. Encomienda bilang pabuya sa conquistador. Sa ilalim ng sistemang encomienda, ibinibigay lamang sa taong ginagawaran ng encomienda at ito ay tinatawag na encomendero ang karapatang maningil ng buwis sa mga mamamayang sakop ng encomienda. Maari niya itong gawin sa loob ng tatlong henerasyon at pagkatapos ay kailangan na niyang ibalik sa pamahalaan ang encomienda. Itinuturing ang encomienda bilang administratibong unit para sa koleksyon ng buwis at tungkulin ng enkomendero na maningil ng buwis sa kanyang nasasakupan. Ang tagasingil ng buwis ay ang kabesa de barangay, na kadalasan ay dating datu na nasa ilalim ng pamahalang Espanyol ay nagsilbi na lamang na taga-kolekta ng buwis. Ibinibigay ng kabesa de barangay ang kanyang ng buwis sa encomendero. Ang buwis na sinisingil mula sa mga kalalakihang labing siyam hanggang anim na taong gulang ay nagkakahalaga ng 8 reales sa loob ng isang taon. Maari din naman sa anyo ng ani o sapilitang paggawa ang buwis na kailangang ibigay sa encomendero. Bilang kapalit, tungkulin ng encomendero protektahan ang mga sakop ng kanyang encomienda laban sa mga nagtatangkang guluhin ang kaayusan nito. Tungkulin din ng encomendero na suportahan ang pagmimisyon ng mga prayle sa kanyang enkomienda at masigurong maging kristyano ang lahat ng mga tao sa kanyang nasasakupan. Sa pilitang paggawa Isa sa mga pamamaraan upang maipatupad ang pananakop ng mga Espanyol ay ang sapilitang paggawa. Ito ay sinimulan noong 1580 sa lahat ng kalalakihan na may gulang na 6 na 16 hanggang 6 na po. Kailangan nilang magtrabaho sa loob ng apat na araw sa loob ng isang taon. Ang kadalasang ginagawa nila ay kalsada, tulay, simbahan, bahay na bato, munisipyo at galyon. Hango ang sapilitang pagawa sa polo e-servisyo na nangangahulugang gawaing pampamayanan. Ngayon mga bata, atin nang gawin ang gawain sa pagkatuto bilang dalawa. At narito ang unang katanungan. Ano-anong pamamaraan ang ginagawa ng mga Espanyol upang mapasailalim ang mga katutubong Pilipino sa kapangyarihan ng mga Espanyol? Ikalawa, Paano na bago ang pananampalataya ng mga Pilipino sa pagdating ng mga Espanyol? Ikatlo, paano na isakatuparan ng mga Espanyol ang pagsasailalim ng Pilipinas sa kolonyalismo sa paraan ng kristyanisasyon? Ikaapat, bakit nagkaroon ng iba yung kapangyarihan ng mga praile sa panahon ng kolonyalismo? At ang ikalima, bakit ipinatupad ng mga Espanyol ang reduksyon? Atin ang sagutan ang mga katanungan mga bat. Para sa unang bilang, ang sagot ay Nagpatupad ng iba't ibang pamamaraan ang mga Espanyol upang maging matagumpay ang pananakop gaya na Kristyanismo, Reduksyon, Tribute, ang komyenda at sa pilitang paggawa. Ang ikalawa naman na kasagutan ay, Una, kung dati ay marami silang mga espiritong sinasamba, sa krisyanismo ay isa na lamang ang Diyos na dapat sambahin. Pangalawa, kung dati ay nasa kababaihan, ang pamumuno sa larangang espiritual, sa krisyanismo ay nasa kapangyarihan na ng mga kalalakihan at ang pagiging pari at walang karapatang humawak ng kapangyarihang kapangyariang ang kababaihan. At pangatlo, kung dati ay walang tiyak na lugar na sambahan ng mga espiritu. Ito ay ang mga bagay sa kalikasan ng lugar na sambahan sa aminism o katutubong reliyon. Sa krisyano naman ay mahalaga ang pagpapatayo ng simbahan bilang banal na espasyo ng pagsamba ng mga mananampalataya. At ang sagot sa ikatlong bilang, tiniyak ng Espanya ang pagmimisyon ng mga prayle sa kolonya. Inikayat ng mga prayle ang mga katutubo na tanggapin ang relihiyong krisyanismo. Pilit na ipinauunawa ng mga Espanyol sa mga katutubo na ang kanilang katutubong reliyon ay hindi na dapat pang ipagpatuloy sapagkat ito ay paganism o paganismo. Ang ikaapat, malinaw ang naging pamamaraan ng mga prayle sa paglaganap ng krisyanismo at tanggap ito maging ng pamahalang kolonyal na malaki ang papel na ginagampanan ng mga prayle sa paglaganap ng krisyanismo or kolonyalismo. Kung nabihag ng mga kontestador ang pisikal na katawan ng mga katutubo, ay nabihag naman ng mga prayle ang kanilang paniniwala. At ang ikaapat na sagot, ipinatupad nila ang reduksyon para sa mga sumusunod na layunin. Una, pagpapatupad ng batas sa mga katutubo. Paglaganap ng krisyanismo para mapadali ang pangongolekta ng buwis at pagbabantay sa kanila at paghuli sa mga lumalabag sa batas. Para sa gawain sa pagkatuto bilang tatlo, tukuyin ang konseptong isinasaad sa bawat bilang. Isu isulat ang tamang sagot sa inyong sagutang papel. Para sa unang bilang, teritoryong ipinagkakatiwala sa mga conquistador o mga Espanyol na katulong sa paglaganap ng kolonyalismo. Para sa ikalawa, pagmimisyon ng mga praile upang mahikayat ang mga katutubo na tanggapin ang relihiyong kristyanismo. Ikatlo, pondong nang gagaling sa Mexico bilang pampuno sa mga gastusin ng Espanya sa Pilipinas. Ikaapat, paraan ng pagbabayad ng buwis na ipinalit sa tribute noong 1884. Ikalima, mga sundalong Espanyol na nakatulong sa pagpapalaganap ng kolonyalismo. Ngayon, mga bata, atinang tingnan kung ano ang mga tamang kasagutan. Para sa unang bilang, ito ay encomienda. Para sa ikalawa, Christianization. Para sa ikatlo, ang sagot ay real situado. At ang ikaapat, ito ay ang sedula personal. At ang ikalima, ito ay ang conquistador. Para sa gawain sa pagkatuto bilang apat. Kumpletuhin ang pangungusap sa pamagitan ng pagtukoy sa tamang salita. Isulat ang tamang sagot sa sagutang papel. Para sa unang bilang, ang tawag sa bayang itinatag ng mga Espanyol batay sa patakarang reduksyon ay ang blank. Para sa ikalawa, ang mga nayon o baryo na nakapaligid sa kabisera ay tinatawag na blank sa pamamagitan ng mga Espanyol na abutan nilang karamihan sa mga katutubo ay nakatira malapit sa ilog at blank ang pagkakaayos ng kanilang komunidad. Para sa ikaapat, may pagtatangkang maprotektahan ang kapakanan ng mga pulista batay sa blank. At ang ikalima, ang nagsilbing tagasingil ng buwis ng inkermendero ay blank. Okay, mga bata atin inang tunghayan, ang tamang kasagutan. Para sa unang bilang, ang sagot ay Pueblo. Para sa ikalawang bilang, ang sagot ay Visita. Para sa ikatlong bilang, ang sagot ay Linear or Linear. Para sa ikaapat, ang sagot ay Law of Indies. At para sa ikalima, ang sagot ay kabesa de barangay. Ngayon mga bata, para naman sa gawain sa pagkatuto bilang lima, isulat sa sagutang papel ang salitang tama kung tama ang isinasaad ng pangungusap. Kung mali, isulat ang mali at palitan ng salitang may salungguhit upang maitama ang pangungusap. Para sa unang bilang Nagsimulang dumanas ng krisis o pagbabagong anyo ang mga Pilipino noong 1521 sa pagsisimula ng kolonyalismong Espanyol. Para sa ikalawang bilang, pinangunahan ng mga Dominikan ang pagmimisyon sa Pilipinas. Para sa ikatlong bilang, developmental ang patakarang ipinatupad ng mga Espanyol sa Pilipinas sa larangan ng ekonomiya na nakabatay sa pagkuha ng lakas ng paggawa at likas na yaman ng bansa. Para sa ikaapat, bandala ang patakaran ng mga sapilitang pagbili ng pamahalang Espanyol ng ani ng mga magsasaka sa mababang halaga. At ang ikalima, Flaula ang buwis na kinakailangang bayaran ng mga polista upang maiwasan ang sapilitang paggawa. Ngayon, mga bata, ating tunghayan ang tamang kasagutan. Para sa unang bilang, ang sagot ay mali. Ang may salungguhit ay ang 1521 at ito ay nangyari noong 1565. Para sa ikalawang bilang, mali. Hindi Dominican ang nanguna sa pagmimisyon sa Pilipinas, kundi ang Agustinian. Number three, mali. Developmental ang may salungguin anim at ang kasagutan ay ang puzzle or ekstraktib. Ang mga salitang tinutukoy sa loob ng kaapat para sa, sa unang bilang. Ano ang ikalima kung saan makakakita ng banderitas so, sa ay ang tamang kasagutan Number two, ay seremonya so, sa bahay kung saan binubuhusan ng tubig ang ulo ng sanggol at may ninong at ninang Ikatlo naglalaan ng oras sa mga tao kapag sumasapit ang ikaanim ng hapon Ikaapat inilalabas sa simbahan ang iba't ibang patron kapag may pagdiriwang At ang ikalima Paghalik sa kamay ng nakatatanda. Narito mga bata ang mga kasagutan. Para sa unang bilang, ang tamang sagot ay fiesta. Ang ikalawa ay binyag. Ang ikatlo, orasyon. Ang ikaapat, prosesyon. At ang ikalima, pagmamano. Nakuha niyo ba ang tamang kasagutan mga bata? Ngayon naman ay ating gawin ang gawain sa pagkatuto bilang pito. Isulat ang wasto sa sagutang papel kung tama ang inilalahad at hindi wasto kung mali ang binanggit. Para sa unang bilang, naging mabait at makatao ang turing ng mga inkomendero sa mga Pilipino. Number two, ang tributo ay maaaring bayaran ng salapi, ginto, tela, manok, bulak, palay at iba pang pa produkto. Ikatlo, ang bandalay sa pilitang pagbili ng mga produkto. Ikaapat, pagbibinyag ang isang naging paraan upang tanggapin ang krisyanismo ng mga Pilipino. Ikalima, isinagawa sa pilitang paglilipat ng mga Pilipino mula sa malalayong pamayanan upang pagsamasamahin sa Pueblo. Atin At ang sagutan, mga bata, para sa unang bilang, ang sagot ay hindi wasto. Ang ikalawang bilang, ang sagot ay wasto. Ang ikatlong bilang, ang sagot ay wasto. Ang ikaapat, ang sagot ay wasto. At ang ikalima, ang sagot ay wasto. Para naman sa gawain sa pagkatuto bilang walo, isulat ang inilalarawan ng bawat pangungusap sa inyong sagutang papel. So, para sa unang bilang, dating dato o pinuno ng barangay. Ikalawa, sinisingil bilang buwis. Ikatlo, kawal ng hari ng Espanya. Ikaapat, pangkat ng misyonerong napadpad sa kainta. At ang ikalima, tawag sa mga kalalakihan ng sapilitang paggawa. Kaya ating tunghayan mga bata ang tamang kasagutan. Para sa unang bilang, ang sagot ay... Yan, ang dating dato o pinuno ng barangay ay ang kabesa de barangay. At ano nga ba ang sinisingil bilang buwis para sa ikalawang bilang? Reales. At ano nga ba ang kawal ng hari ng Espanya? conquistador. At ang ikaapat, ano ang tawag sa pangkat ng misyonero na napadpad sa kainta? Jesuit. At ang ikalima, tawag sa mga kalalakihan ng sapilitang paggawa, polista. Ngayon mga bata, ating tatandaan, pinaigting ng kolonyalismo ang pagpapalaganap ng relihiyong kristyanismo sa bansa. Tinawag na krisyanisasyon ang pagmimisyon ng mga praile. Hinikayat ng mga praile ang mga katutubo na tanggapin ang relihiyong krisyanismo. Ang sedula personal ay ang kapirasong papel na tinatanggap mula sa pamahalaan bilang katibayan ng pagbabayad ng buwis. Samantalang ang enkomienda ay ang teritoryong ipinakatiwala sa mga conquistador. At sa ilalim ng sistemang enkomienda, ibinibigay lamang sa taong ginawaran ng enkomienda na tinawag na enkomendero. Ang karapatang maningil ng buwis sa mga mamamayang sakop ng enkomienda. Maari niya itong gawin sa loob ng tatlong henerasyon at pagkatapos ay kailangan na niyang ibalik sa pamahalaan ang enkomienda. Nawa mga bata ay marami kayong natutunan sa ating aralin ngayong umaga. Hanggang dito na lamang at maraming salamat sa inyong panonood at pakikinig. Ito pong muli si Teacher Malu na nagsasabing mag-aral na mabuti.